Back with people, politics, and power. It's Rizal in all of us as we celebrate his 150th birth anniversary. Alam mo, ang tanong dyan simple lang. Kung meron yung panahon na ang ating pambansang bayani ay talagang handa siya para sa kanyang kapwa Pilipino at para sa bayan, may oras din na nag-iisip siya. At sigurado marami sa atin hindi nalalaman kung ano yung mga dahilan kung bakit siya malungkot. Ano yung mga kalungkutan na yun na dumarating sa kanya? Siguro isipin natin yung buhay niya. No? Pag-isa siya sa Europa, malayo sa pamilya niya, umaasa lang siya sa padala, di ba? Dumarating ba palagi? Nahuhuli nga lagi, kaya lagi siyang taggutom. At kailangan niya maging matipid. No? Pero kailangan makita natin nga si Rizal na yung bilang katulad nga natin, no, na tao rin na nalulungkot, nasasaktan, nangangarap, na nagkakaroon ng problema sa buhay, yung ganito. Pero halimbawa, sabihin na natin, ito popular kay Rizal yung love life. Ayun. Di ba? Ang dami sa atin umiibig, tapos kapag nabigo, lungkot na lungkot. Si Rizal din naman ay ganun din. No? Pero ang daming naging babaeng na naging malapit kay Rizal, pero bakit wala talaga siyang nakatuluyan? Sino pinakamahal niya? Sino pinakamahal niya? Si Nino Rivera ba o si Josephine Bracken? Mahirap to kuyin kung si Rizal. Pero pinakamahaba ay talagang dinamdam niya ay si Leonor. No? Talagang nasaktan siya roon. No? At nung namatay, nagkulong sa kwarto. Oo, nagkulong. Ayun, gumano, no? So ikaw, ganun yung bayani rin natin. No? Tulad din natin ay nasasaktan. Pero bahagi ng pagiging tao yan. No? Pero ito yung mga paraan para sa mga guro. Ito yung mga paraan para may pakita natin si Rizal. Hindi ito trivia lang. Trivia po ito. Pero ito yung mga detalye na kung saan makakakita ng koneksyon ng yung mga estudyante natin kay Rizal. Hindi yung laging dakila, ang galing-galing, sikat. Hindi kailangan din nating yakapin yung human side ng ating mga bayani. Kung meron man ikinalungkot si Rizal, ito yung kanyang frustration na magkaroon ng pagbabago sa Pilipinas. Bakit? Kung kaya niyang gawin yung pagbabago, para sa lahat gagawin niya. Pero dahil nga hindi niya kaya, isinulat niya sa kanyang libro na ihaharap niya ang sakit ng bayan. At kung sino man yung makakakita ng mga sakit na to, parang nagmamakaawa si Rizal, please tulungan niyo ako. Ito yung mga sakit, ito yung cancer ng lipunan. Bilang doktor, at siya nga ay doktor, hindi ko kayang solusyonan lahat. Pero kung sakali man merong makabasa at merong nagtataglay ng gamot doon sa sakit na to, tulungan niyo ako. Kasi kung kaya lang baguhin ni Rizal ang lipunan, sa tingin ko, ura-urada gusto niyong gawin yun Tingin ko actually, I like the phrase contemplative in action. No? Si Rizal, He thinks, di ba? Pinagmuni-muni niya, may introspection, pinag-isipan niya yung mga bagay, sinulat pa nga niya yung mga ideolohiya niya. And yet, he was not slow to act. No? Marami siyang nagawa. Aside from thinking these ideas, he implemented them. No? Yung isa sa mga kwento rin nila Xiao sa akin was that Rizal actually was a city planner. Di ba? We know him as a doctor. We know him as many other things, as a writer. But a city planner, he did not wait for the government to plan the city, but he was a city planner city? In Manila ba? In Dapitan. In Dapitan. In Dapitan. No? So you're saying that what Dapitan is right now is actually a result of what Rizal had envisioned then, which they are replicating now. Yun yung laging sinasabi ng ilan na si Rizal, hindi talaga siya dapat gawing bayani o pambansang bayani sapagkat wala naman siyang ginawa kundi sumulat, wala naman siyang ginawa kundi maglakbay sa ibang bansa, mambabae, no? Pero una, we have to clarify all these things. Pangalawa, yung Rizal sa Dapitan, yung Rizal na itinatagang La Liga Filipina at nahuli siya at hindi natuloy lahat ng kanyang plano na magkaisa ang mga Pilipino, ginawa niyang Little Philippines niya sa Dapitan no, na nagtutulungan ng mga tao, no, na siya yung naging ehemplo. It's the ideal society that he wanted for us. Ganun ba yan? Yes. Oo, at ang nangyari pa diyan, parang pag-alis ni Rizal, talagang naging maunlad. No, walang Dapitan na isa sa mga mauunlad na lugar ngayon sa Mindanao kung walang Rizal. At sana yun yung maisip natin Rizal hindi lang siya salita ng salita, hindi lang siya sulat ng sulat. Meron siyang gawa. No? And in a way, that's revolutionary. Why do we need to study our heroes, especially Rizal,
Ano ba yung value nito sa atin kasaysayan bilang isang bansa? Okay. Bilang bansa, ang sinasabi nga ito ng mga historiador, sentiment, parang ano, sila yung diwa ng bayan natin. No, sabihin ko, sila yung mga anak ng bayan natin na nagpakita ng kadakilaan, nagpakita ng magandang halimbawa na maaari natin tularan sa ngayon. Kasi natural sa tao na maghanap ka ng modelo. Diba? So yung mga bata, iidolohin nila yung mga Superman, yung mga cartoon characters na magagaling, no? Natural yun. Pero sa ating pag-aaral ng kasaysayan, lilitaw yung mga personalidad na katulad ni Rizal at ang iba pang mga bayani na maaaring magsilbing modelo at halimbawa sa atin, no, upang makita natin ano ba talaga yung kahulugan ng pagmamahal sa bayan. Kasi kaya tayo nag-aaral ng bakit ba kailangan pag-aralan yung kasaysayan? Ang pinakapunto naman kasi nun ay mahalin natin yung bayan natin. Ito yung paraan para makilala natin yung ating bayan kasi hindi natin pwedeng mahalin ng isang tao o ang bayan natin kung hindi natin ito kilala. So yung pag-aaral ng kasaysayan ng unang hakbang. No? At sa ating pag-aaral, ito yung mga bayani natin na sana ang ating talagang layunin ay makita natin papaano nila isinabuhay yung pagmamahal sa bayan. Would you say that the students or everybody who goes to Heroes Square and are given a tour, after that tour, does it have an impact in a way that could be life-changing, that will change the values or even the perspective of one young student or even somebody who's old who forgot his or her own history of his own country? Ako, ang sagot ko is sigurado ako na yes, it is life-changing. No? We plant seeds, no? And the seeds are seeds of formation. No? Perhaps it's not immediately after the tour na makikita natin siya, pero when we plant these heroic values, we are actually able to change their mindset about how they see themselves and how they can perform, how they can act. No? Tama yung sinasabi ni Jobal kanina, no? And I firmly believe in that we look for models in our lives. No? And if we're to look at Rizal, we can look at Rizal as a good example about many things. For me, I see Rizal as someone who has much ingenuity, somebody who is innovative, no? Someone who can actually, since entrepreneur po kami, I can find and latch onto the fact that Rizal didn't just do business. Rizal created. He didn't just go after seek goals of money and fame, pero he created different things and new things. We were talking about it earlier. Cooperatives. He was the first he formed the first cooperative, no? In the Philippines, no? Maraming stories that we can learn from Rizal that if we listen to it and experience it, I think we can latch onto it and it will come out in our future in years to come, no? For the youth. How should we live Rizal right now in our current contemporary history? When it's one global village, ang population natin, 95 million. Pagkatapos, ang dami tayong problema. Ano sa tingin mo, Professor? Sa tingin ko, dapat si Rizal itignan hindi bilang isang limitasyon, kundi bilang isang tuntungan. Kasi kung titignan lang natin si Rizal bilang isang modelong dapat gayahin, sa tingin ko dapat nakatungtong tayo sa modelong ito upang mas matanaw pa natin kung ano ba yung mundong nag-aabang sa atin. So sa tingin ko, si Rizal ay nagbigay lamang ng isang malinaw na daan kung paano palalaguing mabuti ang sarili. At yung mga susunod sa kanya ay dapat nakatungtong sa kanyang balikat. Kasi sa tingin ko, kagaya ng pinag-uusapan kanina, mas mataas dapat ang intensyon ng mga taong susunod sa bayani. Dapat lampasan ng kasalukuyang henerasyon ang mga nagawa ng mga bayani. Upang sa gayon, yung susunod na henerasyon ay may titignan pabalik at merong pamana na babalikan. Si Rizal ang nag-exemplify, na pinakaunang nag-exemplify ng global na Pilipino. Yung tao na inalam muna kung ano ang kanyang sariling kultura, ang kanyang kwento, matapang na hinarap. So meron siyang pantayong pananaw. Meron siyang pananaw sa sarili. May batayan siya. At hindi ka makakaharap sa mundo. Hindi mo makakausap yung mga foreigner na yan kung hindi mo kilala ang sarili mo. So, ginawa na niya yun. Pero, hindi siya nagpakasasa doon. Bumabalik siya sa bayan every time. No? Pinakita niya sa buong buhay niya.
If you look at the foundation of Rizal when he was growing up, I think very basic na kasama niya yung kanyang yaya, no? And it's actually the yaya who opened his humanity, being aware of the problems in Calamba. And as he moved on to Ateneo, nakita niya talagang yung problemang yun ay hindi nagsisimula lang sa taas. Ang problema nung panahon niya ay nagsisimula sa mga masang Pilipino noon. Oo. Maagang namulat si Rizal sa realidad ng lipunan, di ba? Yung karanasan ng kanyang ina na ito ay, di ba, nasangkot at nakulong. Doon nag-aral si Rizal sa Ateneo, no? First year high school siya, no? Taga-Calamba sila, probinsyano siya, mag-isa lang siya sa Maynila at ang nanay niya nakakulong. At sa anong dahilan, no? Ay nadamay lamang ito, sinangkot lamang ito. At hindi lamang ito, maging sa paaralan, pagdating niya ng universidad, no, ay nakita niya kung paano minamaliit ang kapwa niya Indio. So, namulat si Rizal sa realidad ng lipunan sa murang edad. At ito ay talagang naramdaman niya at nag-isip siya, ano yung magagawa ko? No, para ang talagang una niyang issue ay pagkakapantay-pantay sa lipunan. At kaya nakita niya ito na sa pamamagitan ng edukasyon, no, maaaring mabuwag, no, yung hindi pagkakapantay-pantay sa lipunan. Bigyan ko po kayo ng isang maliking halimbawa, no. Sa Ateneo, no, nag-aaral siya, high school siya. Syempre ang wika ay Kastila. Siya ay probinsyano at hindi naman talaga Kastila ang wika nila sa bahay. Pero Ang wika nila ay Tagalog, di ba? At yung mga kaklase niyang Espanyol ay natural Espanyol na yung ginagamit na wika. Ibig sabihin, si Rizal, kung pag-aaral nila yung kanilang klase, medyo may hirapan siya kasi nasa wikang Kastila ito. At yung mga kaklase niya ay marunong na ng wikang Kastila. Siya aaralin pa niya yung wikang Kastila para lamang makasunod. Pero anong nangyari? Sa klase niya, isa sa mga nangunguna. Kahit Indio siya, nagawa niyang daigin yung mga Kastila na kanyang mga kamag-aral. So pinapakita nito sa pamamagitan ng edukasyon, maaaring mabuwag yung problema natin sa kawalan ng pagkakapantay-pantay. kung kaya niya, kaya din Kung natin. kaya ni Rizal, naku, sabi ko, kaya rin natin. If I may add, no, actually, when we look at the story of Rizal, sometimes you're just focused to talk about Rizal, no? But when we see Rizal move in the stories, minsan dapat tignan rin natin kung anong epekto ni Rizal sa buhay ng ibang tao, sa paligid niya. Kaya No? nga. And I think your question was in line with Rizal and how we can live Rizal today, no? And what is his message today? I think Rizal as a fire lighting other fires, di ba? In his time, he affected our revolution. No? It wasn't him per se that saw it through, pero he affected the revolution. Ang word na ngayon na tingin kong message niya in this day and age is collaboration. No? If we may borrow from even the speech or the battle cry of our own President Pinoy, no? He talks about private and public collaboration or partnership. PPP. Exactly, di ba? And that's it. I think that is very much in line with the call of Rizal today. That we just don't act for ourselves, but that we act as a community in collaboration with others. We'll be back with People, Politics, and Power after we pause for these reminders. We'll be back. Imong negosyo?